Maria Paliada Vergara. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ninang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ninang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sa aking pagtulog na labis ang himbing, ang bantay ko'y tala, ang tanod ko'y bituin. Sa piling ni nanay, langit ang buhay. Puso kong may dusa, sabik sa ugoy ng duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ninang mahal. Ano po tayo kahanda? Sapagkat ito yung sinasabi ng kasulatan. Ang sabi, ginawa niya mula sa isang dugo ang lahat ng mga bansa ng tao upang manahan sa ibabaw ng lupa, na kanyang tinutukoy at itinakda ng una pa ang kapanahunan at hangganan ng kanilang paninirahan. Mama, siya yung sakripisyo sa amin. Maaga kaming naulila sa tatay namin. Inampanan niyo yung pagiging mabuting ina sa amin. Laging nandyan kayo sa mga apo niyo. Patuloy niyo silang yung pagmamahal niyo. Maraming salamat, Nay. Hindi ko kayo makakalimutan sa mga nabubuti alaala. Salamat po sa lahat ng kiramay sa amin. Salamat, Nay, kasi simula nung maaga kaming naulila sa aming ama, kayo ang tumayong bilang ama at ina namin. Pinalaki niyo po kami ng maayos, na may takot sa Diyos. At maging mabuti sa ibang tao. Kayo rin po yung nagsakripisyo at nagbigay ng sobrang pagmamahal sa amin. Napagtapos niyo po kami kahit maaga nang nawala ang aming ama. Mamimiss ko kayo ng sobrang, Nay. Sa lahat, sa inyong pakikiramay sa aming pamilya. Ano po. Hindi niyo po ako madalas makita dito, pero dito lang kasi ako umuwi tuwing galing abroad. Naalala ko lang si nanay noong bata pa ako. Pag nagkakasakit ako
gusto ko palagi andyan siya sa tabi ko. Parang, kumbaga, yun yung comfort kasi pag nagkakasakit, may skyflakes at orange. Noong panahon na iyon, sa likod. Tapos naalala ko, ang nanay ko, nung dadalhin ako sa doktor, kahit may lagnat ako, gusto ko dahil meron siyang garita dito, di ba? Gusto ko na ice candy, pinipilit ko, pero sinasaway ako. Nailuwa ko na lahat sa Saudi bago ako umuwi ng ilang beses. So, kung iisipin mo, parang hindi na ganun ka-exciting ang umuwi dito sa Pusrubio. Pero, nanay na yung lola ng mga apo niya, mga anak ko. Hindi ko na siya Pero andyan pa naman yung mga kapatid ko, kaya dadalaw pa rin dito. Pero iba kasi pag magulang mo ang binibisita mo sa bayang pinanggalingan mo. Po sa mga pumunta po ngayong araw. So, gusto ko lang po magpasalamat kay Lola sa lahat ng mga sakripisyo na ginawa niya sa amin nung bata pa po kami. Sa pag-alaga po sa amin. Kasama po namin siya. Wala na po kami. Dito, tagal ko na sinabi ni mama ko na pinupuntahan po kami sa bahay na to. Kada Christmas, kada New Year, pumapastas sa kami. Pag may mga extra pera, bibigyan din po yung sabihin. Lola. Wala na kaming uwihan dito. Wala na kaming katabi pag natutulog kami. Wala na rin kami kasama pa bumibili sa bayan. Wala yun. Wala na rin po kami kasama. Nanonood po ng Aldab. Favorite niya pa po si May Mendoza po eh. Tapos walang ganyan po kami ginagano pag hindi kami po nakakapunta dito po sa Tagot po. Dinadalaw nyo na lang po kami sa bahay po namin. Pero po, may dadadala po kayong mga prutas. Tapos pagkain po. Thank you po sa mga nakiramay po sa amin na may naalala po ako kay Lola bago po siya namatay. Naalala ko po is kada po matutulog po kami, palagi niya po akong yakap-yakap. Tapos palagi niya po akong
inalagaan pag may sakit po at palagi niya po akong alam ko po may pagkukulang ako pero gusto ko na pong pamami sa inyo. Sa lahat po ng pagkukulang, gusto ko na pong pamami sa inyo. Thank you rin po sa pag-aalaga sa akin. Simula po ng bata ko, pag-laki ko, hanggang ngayon po. Kailanman sa aking palad ang iyong pangalan. Malilimutan ba ng ina ang anak na galing sa kanya? Sanggol sa kanyang sinapupunan, paano niyan matatalikdan? Ngunit kahit na malimutan ng ina ang anak niyang tangan, hindi kita malilimutan. Kailan may di pababayaan, hindi kita malilimutan. Kailan may di pababayaan. Pababayaan.
Paalam, nanay. Paalam. Wala na akong madadatnan na nanay ko sa pag-uwi namin ng anak ko. Lagi kong sinasabi sa'yo na uuwi na kami. Ngayong taon, pero hindi naman pala yun may hintay. Lagi kong sinasabi na uuwi na kami, pero ito na pala yung last na. Ito na talaga yung last na. Hindi na kita nakikita sa pag-uwi ko. Pero talagang siguro yun na yung plano ni God para sa'yo. Masaya ka na, nanay. Kasama mo na si tatay. Kasama niyo si God. Hindi ka na rin maghihirap, nanay. Hirap tanggapin, pero kailangan, nanay. Kailangan. Lahat ng mga payo mo sa akin noon, kahit hindi ko pinapakinggan, matigas ang ulo ko. Ngayon, itatatak ko na talaga sa isip ko mga payo mo sa akin noon. Ngayon ko naiintindihan yung mga sakripisyo mo sa akin, yung mga pagtitiis mo sa akin noon. Ngayon ko na nare-realize lahat yun. Dahil ganap na rin ako na ina ngayon. Hindi ko man pinakita sa'yo kung gaano kita kamahal noon. Kung gaano ko pinapahalagaan yung mga payo mo sa akin. Ngayon, gagawin ko yun. Itatatak ko yun sa isip ko. Gagawin ko yun para sa mga anak ko. Dahil pinakita mo sa akin ang pagiging ina.
kung paano ang pagsasakripisyo ng ina. Sa mga anak niya. Nanay, sana masaya ka na. Alam ko masaya ka na. Kasi kasama mo na si God. Kapiling mo na si God. Kasama mo na si tatay. Ang tanging manalangin ko na lang. Ang tanging piling ko na lang sa'yo. Sana gabayan mo kami. Magkakapatid. Yun lang. Paalam, nanay. Mamimiss kita. I love you.